And dito sa inyo guys ang 4 of the best 3000 pesos that you can get ngayong 2024 lupit ng rhyming 4 ngayong 2024 ha nasarap ko ngayon yung pinakamalakas pinakamura and pinaka-affordable galing sa iba't ibang brands. Meron tayong ditong Tecno, Redmi or Xiaomi, Infinix, at saka Realme. O di diba, napaka-famous ng mga brands na yan. Especially on the budget segment. Hindi ka tulad doon na kailan mo pang mag-save ng 5,000 plus para lang bumili na isang usable na smartphone. Ngayon guys, nagbago na ang panahon. Nagpapamurahan na sila ng mga presyo para lang madami sa inyo ang bumili. O ba diba, ang ganda talaga kapag mayroong kompetisyon. Kasi for example, hindi naman magre-release ng 3,000 pesos na napakaganda si Realme kung wala tong Tecno at Infinix. ba? Diba? Gets nyo yun? Ngayon, syempre guys, dahil nga iba-iba yung mga brands na to, sasabihin ko sa inyo ngayon kung ano nga ba talaga yung best na para sa inyo. Kung saan nyo gagamitin, and kung ano yung kanila mga weaknesses and strengths. Syempre, merong mga weakness to. 3,000 pesos lang to. Hindi to perfect guys, just so you know. Magkaroon tayo na iba't ibang segments, and irarank ko sila kung ano sa kanila ang pinakamaganda pagdating sa segment na yun and the segments are build quality and design, display performance, battery and camera. So ngayon alam nyo na simulan natin to in 3, 2, 1 let's go! Hey what's up guys! I'm JP and this is JTN TV. Now let's start pagdating dito sa kanilang mga build and design. So, para sa akin guys, yung number one ko talaga na choice pagdating dito is etong si Redmi A3. So, sinabi ko naman to sa kanyang full review guys na napakaganda talaga niya. Meron siyang leather back, circled camera module na design, and unique talaga siya kumpara dito sa tatlong to. Like, look at that. Magkakapareha lang, ba? Diba? Parang hindi lang naman sila nag-isip ng kakaibang design or unique na design. Copy-copy lang. Parang mga iPhone. Pero ako kasi guys, tina na ako masyadong fan ng iPhone look dahil nga napaka kadami na siguro kapag hindi ganun kadami magiging okay pa para sa akin yung kanilang ma-design pero guys pagdating dito my number 2 option would be the Infinix Smart 8 dahil nga just look at that napakalaki ng kanyang flash dito which is napaka-useful and overall same na same lang naman sila ng Tecno Spark Go 2024 except the flash one Meron sila mga fingerprints also and things like that kumpleto na rin. Siguro meron lang plus dito si Tecno Spark Go 2024 pagdating sa kanyang dual speaker guys dahil nga meron siyang dual speaker. So kapag gusto niya talaga na magkaroon ng dual speaker and big deal talaga sa inyo 'yon, well definitely go for the Techno Spark Go 2024. And my last pick would be the Realme Note 50 dahil nga pagdating sa kanilang C series guys ganitong ganito talaga palagi yung kanyang ma mala iPhone look uh, three circle camera module and nakakaumay na actually so para sa akin pagdating dito sa kanilang build and design the overall winner and the most premium looking one is the Redmi 83 3 now dagdagan ko na lang ng context ano para malinaw para sa lahat etong apat na phone na to ay nagso-support na ng fingerprint scanner so So, meron sila mga fingerprint scanner and face unlock. So, halos magkaparehas lang po talaga sila lahat. Yung difference lang is yung kanilang design. Which is, again, para sa akin, eto talaga yung pinakamaganda. Pare-parehas na sila na merong mga Type-C port, 3.5mm port. Kaya naman guys, overall, yung itsura lang talaga yung nagkaiba. And for me, this one is the best. Now, balik ta rin naman natin. And pag-usapan na natin yung kanilang mga display. Now, pagdating dito guys, magkaibang magkaiba na talaga yung ihip ng hangin. So kung kanina, nangunguna etong si Redmi A3 pagdating sa design and build quality, dito naman sa display guys, eto yung panghuli Ang first pick ko pagdating dito sa 4 best 3,000 pesos pagdating sa display, is etong si Realme Note 50 So kung naalala nyo, eto yung last pick ko pagdating sa design and build, pero dito guys, sa display, ang lupet talaga ng display na itong phone to. like legit para na siyang merong OLED dito guys, napaka bright, napaka sharp and okay na okay na talaga yung kanyang resolution para sa akin. Even though meron siyang teardrop notch dito guys, as you can see, parang wala na siyang bezel, ba? Diba? 3,000 pesos, parang wala na siyang bezel dito, and napakanipes pa ng kanyang mga side bezel guys. Kaya naman, eto talaga yung nagustuhan ko about this phone. Like legit, gustong gusto ko talaga yung kanyang display. Ngayon, the second and third one would be the Infinix and the Tecno. Ayan, kung makikita nyo naman guys, maganda talaga yung display nitong Infinix Smart 8 and Tecno Spark Go 2024. Just look at that, 'di ba? Um, hindi siya ganun ka-bright actually, hindi katulad ng Realme Note 50, that is why hindi ko siya ni number one. But the good thing about these two phones guys is that meron na silang mga punch hole and also okay na okay na rin actually yung aking na-experience within these two phones. And the last one would be etong si Redmi A3. Ayan guys, kung makikita ninyo, medyo makapal yung kanyang bezel dito sa top, medyo makapal din dito sa bottom, and also sa side, makikita nyo talaga yung black border. So, eto talaga yung pang-apat ko dito sa display guys. Hindi siya naging competitive pagdating dito dahil nga napakaganda ng tatlong display na nandito. Pero out of the four guys, etong si Redmi A3 yung merong pinakamalaking display. So, mas malaki lang siya ng konti. 6.71 kumpara sa mga 6.6 plus inch na display. And all of these phones guys have 720p HD plus and meron na din silang 90Hz which is ka amazing. Mabilis na yung aking mga touch dito sa mga phone ito. The only difference lang is yung vibrance, brightness, and saturation which is eto talagang si Realme Note 50 ang nangibabaw sa akin. Siya talaga ang merong pinakamagandang display pagdating dito sa 3,000 pesos guys. Like akala ko talaga nung una is matatalo siya na itong Infinix or Tecno pero guys trust me if If you're looking for the best display, you should go for the Realme Note 50. Ang ganda talaga ng display na tong phone na to. Now, let's proceed pagdating dito sa kanilang mga performance. So, eto guys, I know na marami sa inyo magso-surprise, pero hindi mangigibabaw dito yung Tecno and Infinix. Yung best one ko pagdating sa performance and pagdating sa aking mga test is etong si Realme Note 50. Ayan guys, this is the best phone for the performance pagdating sa 3,000 pesos na presyo. Bakit? Well, kung ikukumpara natin yung kanilang mga processor, etong si Realme Note 50 ay meron ng Unisoc T612, and yung Infinix and Tecno naman ay merong Unisoc T606, while eto naman si Redmi A3 ay meron lamang Helio G36. Whoa! Sad! So pagdating sa gaming performance, mas better talaga yung Unisoc T612 na nandito kay Realme Note 50 kumpara sa dalawang phone na ito, which is yung Infinix and Tecno. Sulit so, na sulit pa rin naman to guys pagdating sa kanilang performance like promise maganda na talaga to pang Mobile Legends Call of Duty and iba pang mga games na pwede nyo ma-download na hindi ganun ka graphic intensive pero eto kasing si Realme Note TT guys is a little better dahil nga sa kanyang mas better na processor and overall the performance is much smoother with this phone ngayon the worst performance naman dito is the Redmi A3 which is napakalag masyado pagdating sa gaming uh, medyo worst po yung gaming dito kay Redmi A3. Hindi ko siya mararecommend actually sa mga gamers. Pwede lang siya sa mga mahilig mag-social media and yung mga light users. Hindi siya pwedeng pang-gaming. Hindi katulad nitong tatlong phone na to, which is the Infinix Tecno and Realme, which is build na for budget gaming. And for me, hindi lang basta-basta ang -basta gaming guys. Dahil nga syempre, kapag merong mas better na processor, mas magtatagal din. And even after a year or two, ay medyo smooth pa rin yung kanilang magiging performance. Kahit na sa inyong mga daily tasks lang. Hindi katulad nitong Redmi A3 na kahit bago pa lang siya, naglalag na siya. So, ano na lang kapag nag one year or two years na siya, di ba? Baka hindi niya siya magamit. So, para sa akin, dito sa performance, guys, Realme number one, Infinix and Tecno goes for number two and three. And the number four would be the Redmi A3. So far, eto talaga yung isa sa mga pinaka big deal na dapat niyong malaman kapag bibili kayo ng isang budget phone. Dahil nga, kailangan natin ng isang magandang processor. Now, for the battery naman, guys, ang pinaka makunat para sa akin dito, ito is etong si Infinix Smart 8 dahil nga pare-parehas naman po silang merong 5000 mAh battery pero i found it that Infinix Smart 8 is medyo mas makunat or meron siyang saver kumbaga dito guys mas effective yung kanilang ginawang power saver so yung second naman would be the Tecno Spark Go 2024 which is understandable naman dahil nga sister company lang sila ng Infinix so napakakunat pa rin ng kanyang battery and the third one would be the Realme Note 50 napaka connect din na kanyang battery pero dahil nga mas bright ang kanyang display, mas better din. Yun yun siguro yung nag-explain kung bakit mas madali siyang malobat kumpara sa Infinix and Tecno. So para sa akin guys, eto yung number 3 pagdating sa battery. Ngayon, eto naman si Redmi A3. Ah, uh, hindi ko alam actually kung bakit siya madaling malobat pero I think sa kanyang processor which is medyo power hungry talaga. And also, mas malapad din yung kanyang display guys. So I think na yun yung nag-affect kung bakit siya yung pinakamadaling malobat dito sa apat na smartphone na to. So, kung hanap mo yung pinakamakunat na battery, go for the Infinix Smart 8. My number one choice pagdating dito. Ngayon, dagdag ko lang pagdating sa lang charging, guys. Halos magkaparas lang. 2 hours more or less. Meron silang 10 watts lahat and hindi na sila capable na gumamit ng mas mataas pa dyan. Now, let's go pagdating dito sa kanilang mga camera, guys. So, para sa akin, my number one choice pagdating sa camera is etong si Realme Note 50. Yes, guys. This one. Meron na siya 13MP main camera and 5MP selfie camera. Pero, kapag gamit ko yung kanyang main camera guys, eto yung pinaka natural and pinaka maganda pagdating dito sa apat na phones na to. The second one would be the Infinix and the Tecno. Second and third. Depende na yun sa inyo. Pero, kasi guys, etong dalawang phone na to ay magkapareng magkaparelang talaga. So, there's no need to separate this phone pagdating dito sa camera nila. Two or three. Depende sa inyo kung anong pagkakarate nyo. Pero, eto na nga mas maganda lang ng konti si Realme Note 30 pagdating dito guys. Pero, so far So good naman yung kanila mga camera So hats off Dito naman pang apat Si Redmi A3 Merong 8MP main camera And 5MP selfie camera. So that explains all. So pagdating dito sa kanilang camera, guys, magkadikit na magkadikit lang talaga even do magkaiba yung kanilang mga megapixels. Like etong dalawang phone to ay merong 8MP selfie camera pero parang mas maganda pa yung 5MP netong Realme Note 50. So again, the best is Realme. The second and the third is the Infinix and Tecno and the fourth is the Redmi A3. Now, overall naman tayo na pag-rank, guys. So the best 3000 pesos you can get is the Note 50. And the second and the third one would be the Infinix and the Techno Sparkbook 2024. Ayan. Eto yung either pangalawa or third. So, parang second na lang sa dalawa. Parang gawin na lang natin ganun. And the last one would be the Redmi A3. If hindi ka lang naman talaga yung palagi nag-flex in yung mga smartphone, like ginagamit nyo talaga siya in daily life, I think na this one would be the last recommendation that I would give to you guys dahil nga yung kanyang processor is just not good kumpara dito sa remaining phones natin eto guys ay lag talaga like alam nyo naman ako di ba? hindi ako bias hindi ako nagsasabi ng hindi totoo wow naman so for me this is still one of the best 3,000 pesos dahil nga ang ganda ng kanyang design maganda yung kanyang camera okay na rin yung kanyang display pero guys yung processor lang talaga nito yung parang bad taste ako dito So, I guess that's pretty much it for this video, guys. I hope na nag-enjoy kayo. And if you want me to do the best 8,000 pesos below, definitely comment down below kung okay ba sa inyo yung video na yun. So, I guess that's pretty much it for this video. I am JP and this is JTN TV Thank you for watching and God bless. Bye-bye.